Buksan ko lang ngayon para sa inyo na yan. Nay, kilala niyo po ba na kung sino po napasupay sa inyo, Nay? Kilala niyo po ba kung sino napasupay sa inyo? Nay, itong super sa ito, Nay, galing po kay Ma'am Josephine, kay Ma'am Marito. Meron din po daw hindi mo na misaya sa inyo, Nay, nababahay mo na rin po. Inang, happy birthday po. Wish ko na sana palagi kang healthy at madami pang karawan ng pagkawag sa iyo ng itong may ama. Inang, ang gaano at kalala na nakakatungtong, walang tanda na ang dasal ko. Mista ka la, Inang. Walang makita. Sana ngayong birthday mo, mapasaya kita. Kahit sa mali na parang. Miss ko na ang pinto natin sa Paris habang nag-inom mo ng kape sa umaga. Lahat ng pinto mo, lahat yun, pambago ka. Salamat sa mga pangaral mo, kahit sa mga ilan sa mga yon ay hindi ko sinusunod. Pasensya ka na, siguro pagdating ang taong panahon, magagawa ko rin yun. Sa ngayon, huwag muna. Basta ngayong araw ay mag-enjoy ka lang. At ingatan ka ng Diyos sa araw-araw. Happy birthday ulit to Superwoman. I love you and I miss you so much. From Marie. Ay, meron po ba kayong gusto sabihin para po kay Ma'am Marie? Thank you. Ay, kinasa niyo po kayo. Nakausap ko rin ni Ma'am Marites si Ma'am Mariko. Ay, bali, request ko na lang din po na kanta natin si Ma'am Marifay ng happy birthday po para sa maya ng puso. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Di mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kaya po, Nay. Gusto naman po, tapos blow the candle. Okay po, sige po. Ayun, palakpakan naman po natin si Nanay. Once again po, happy 84th birthday. Bali, Nay, meron din pong pinapabigay si Ma'am Maripes sa inyo, si Concept Plaza. At dahil mga ulan ko ngayon, Ma'am, meron po siya pinapabigay na payo. Si Ma'am Maripo. Bali, bubusan na lang din po natin. Yan ay, buksan po natin. Ay, nahulog din sa 500. Ay, bali, ito po, Nay. Meron po tayong pera sa payong, Nay. Kaya ingatan mo po natin. Ngayon, bali, picture take lang natin sa inyo.